Masakit ba inyong liig? May migraine kayo, neck pain, tension, at iba pa? Ito ang solusyon. Pero wag niyong gagayahin dahil baka ma-disalign ang mga nerves nyo, ugat sa liig. Professional ang gagawa nito. Mga chiropractor na gumagawa nito. Thank you for watching guys. Huwag niyong kalimutan i-like, share, comment my video. Pag gusto niyong may chiropractor, tumawag kayo sa akin. Mura lang ang bayad ko. Meron din akong acupuncture. Thank you for watching guys.